Hi guys! Welcome back ulit sa ating channel and it's me again, Sassie. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gamitin yung lipstick ko in 3 different ways. Okay, so ready na tayo. Yung unang gagawin natin, gagawa tayo ng parang ombre na lip tint. So, that means mild yung lipstick sa labas. Ito, tas medyo dark siya sa loob. So, ito yung parang usual na ginagamit ko from daily basis. So, lip tint, yun lang. So, this is the first look. Lalagyan yung lip tint. Okay, I'm using Ever Bilena and Toast of New York. So, ito siya. So, unahin natin yung pinaka-loob and center of your lips. Spread out mo lang siya evenly. Tapos, second layer. So like I said, ito parang stain lang talaga siya sa lips mo, pero parang kang uminom ng parang uminom ka ng blood or wine na nagsistain sa lips mo. So, yeah, this is the first look. Okay, let's do the second look. So, ayan, hindi ko na lang tatanggalin kasi ang second look na gagawin ko, gagamit naman tayo ng bullet lipstick or ito yung tinatawag nila na bullet lipstick kasi mukha siyang bullet. Okay? So, I'm using Maybelline Powder Matte Lipstick in Rich Ruby. So, ang gagawin lang natin, paano ba? Parang satin na to satin na itong gagawin natin kasi makikita pa rin natin yung color ng lips natin. Or yung real color na lipstick natin. Ng lips natin pala. So, ulit sa center. Pa-spread lang natin siya evenly. So, ayan, ito talaga, parang, ganun din, parang gagawa pa rin tayo ng ombre look, pero gumamit na tayo ng lipstick. So, para maging pinkish yung outer line ng lips mo, gagamit tayo ng foundation. Okay, I'm using, this one, I'm using Maybelline Fit Me in Warm Nude or 128. Konting pump lang. Konting pump lang. Tapos, gagamit ako ng flat kabuki brush. Tapos, pat mo lang siya dito. Yan. Tapos, kagatin mo lang yung labi mo, konti. Hindi ganun. Hindi ganun. Hindi yung ganito. This is the second look. Sige, walang pinagbago. Bali kasi itong second look natin, ito yung typical type ng gandang pulbos at lip tint lang. So, parang ganito din yung effect sa lips mo. Okay, gawin natin. And then, let's do the third look.
look para sa lips natin. Kukuha tayo. So, para sa third look ng lips natin, kumuha naman ako ng liquid matte lipstick. So, I'm going to use Vice Cosmetics in Venom shade. Ito, super red matte liquid lipstick siya. Ito yung may pagka-blue undertone. So, kukuha tayo ng maliit na compact na salamin. And then, may salamin tayo sa harap. Para makita natin yung ganda or makuha natin yung tamang paglagay sa lipstick natin. So, ang bali ang tinatarget nating look ay full red lipstick. My third and final look para sa lips natin. So, ayan guys, napakita ko rin sa inyo kung paano ako mag-lipstick in 3 different ways. So, I hope you like this video. Please do thumbs up and comment down below kung ano pang video na pwede natin gawin for the next video. So, thank you guys for watching and we will see you on my next video. Bye!